Mahiwagang Burnay mula sa Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Chego, gusto ko pong simula ng sulat ko sa pagsasabing, grabe ang chemistry ninyong dalawa. Nabilib ako sa tatag ni Nicole na mag-resign si Chopper, pero mas nabilib ako dahil kuha pa din ng bagong tandem ang kiliti naming mga listeners. Mangungutang ka ba? Kaya nga. This is me being a skeptic. Pagka pinupuri kasi ko ngayon, parang kinakabahan ako. Bakit niya ako pinupuri? Anong meron? Anyways, yun kahit paminsan-minsan, hindi ako sang-ayon sa mga pananaw ninyong dalawa. At it's okay. It's okay, tama. It's okay. It's okay if you don't agree with what we say. Kasi minsan, di rin kami agree sa mga sasabi namin. Minsan, nadadali rin kami ng mga sarili namin mga opinion eh. And it's normal na lahat normal yun. May kanya-kanya tayong opinion. Hindi namin ine-expect na lahat ng sinasabi po namin nag-a-agree po kayo. Actually, yun po ang dahilan ng pagsulat ko. Napakinggan ko kasi sa segment na Mahiwagang Burnay na hindi kayo naniniwala sa LDR. Sumulat ako para patotohanan na nag-work siya sa dalawang taong tunay nagmamahalan. Edi kayo na! Hindi naman sa hindi tayo, mamaya na tayo. Mamaya. Sabi niya, kami ng asawa ko ang tinutukoy ko. 8 taon kasi kaming LDR. Hindi magkahawak kamay, hindi magkayakap, hindi magkatabi. Matapos ang 8 taon, saka ko lang siya naisama dito sa Guam. Sa totoo lang, natakot nga ako nung una. Paano kung may ugali siyang hindi ko gusto? Paano kung may ugali akong ayaw niya? Sabi kasi nila makikilala mo ng lubusan ang asawa mo kapag magkasama na kayo sa iisang bubong. Nawala lahat ng agam-agam ko kasi napakamaalaga niya. Ipinagluluto niya ako, hinahanda niya yung baon ko sa trabaho, tinutulungan niya ako sa gawaing bahay. Totoo pala ang sinasabi ng nakararami na hindi mo lubusang makikilala ang isang tao hanggat hindi mo siya nakakasama sa iisang bubong. Akala ko magbabago ang pantingin ko sa kanya dahil baka may madiscover akong o kami na ugali sa isa't isa na hindi namin gusto, pero nagkamali ako. He still takes good care of me. Ang mas nakakabilib, hindi lang ako yung mahal niya. Pati pamilya ko. We share a fair amount of household chores since hindi naman uso ang may kasambahay dito sa Guam. Friend natin yan. Oo, kasi mga taga Guam, US visa. Parang tingin ko, kilala ko siya at parang tingin ko mangungutang tayo. Oo, at tingin ko may posibilidad na magpautang kasi taga Guam. Yan. Charot. Sabi niya, we share a fair amount of household chores since hindi naman uso ang may kasambahay dito sa Guam. He prepares my baon if he can. He cooks for me at kinakalma niya ako sa gitna ng gulo at ingay sa paligid ko. Kapag napapagod na ako sa mundo, yayakapin niya ako ng mahigpit. Papaalalahan ng huminga at sasabihing kaya ko kahit parang hindi na. Maniniwala naman ako at patuloy na lalaban sa buhay. Siya din yung dahilan kung bakit regular akong nagsisimba. Ay, very good. Good job. Hindi siya perpekto. Minsan mabilis uminit ang ulo. Pero maliit na bagay dahil napakabuti niyang tao. Siya yung sagot sa panalangin ko. Tama si Nicole. Kapag nagdasal ka, be as specific as possible. Yun kasi yung ginawa ko at yun ang pinadala ng Diyos sa akin. Ang saya ko kasi this year for the first time in 8 years, magkasama naming pinagdiwang ang Valentine's Day. Sana sa susunod na araw ng mga puso, 3 na kami. Kung nakikinig siya, gusto kong ipaalala na mahal ko siya.
Umuwi siya ng maaga dahil siya naman ang ipagluluto ko. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Jeco. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Cams. We're happy for you, Cam. Yes, Oo. 'di ba? O di ikaw na. Oo. Hindi lahat ng ito ang isa sa mga pagpapatunay na hindi lahat ng LDR ay nag-end up sa paghihiwalay. Yan, oo. 'di ba? It's not na hindi po kami naniniwala sa LDR. Siguro, Challenging lang kasi talaga siya. kasi the data says, kung mas marami pong nagfe-fail na LDR kumpara doon sa talagang Actual nandyan. na magkasama. Actual, oo. Kaya napakaswerte mo, you are blessed. Correct, 'di It's ba? a God-given partner Tama. talaga. Oo. At kung masayang-masaya ka ngayon, spread the happiness. Send Yes. Gcash. Oh. Charot. Tama. Spread the love. Send Gcash. Charot. Hindi, pero nakakatuwa. And para dun sa mga ibang mga tambalanista natin na nakatutok ngayon na nasa same boat, na nasa LDR at parang nawawala ng pag-asa, ganyan. Isa pong pagpapatunay ang kwento ni Cams na etong LDR ay posibleng mag-work. Correct. Alam mo, ang ganda lang din kasi totoo nga naman siguro that absence makes the heart grow fonder. So palibasa, hindi rin sila masyadong magkasama. Parang nasabik din sila sa isa't isa. Yun din naman yung maganda. Parang sana ganon. Na nasasabik kang mas makilala siya, makasama siya. Hindi yung pag nasasabik ka dun sa ka-LDR mo, hahanapin mo yung nasa malapit sa'yo. Tama. Yan yung ginagawa kasi ng iba. Kaya nga sinasabi natin na, sabi nga ni Jex, ayon sa data, ayon sa datos, may mga talagang nagfe-fail. Kasi nga, sa halip na ma-excite sa muli ninyong pagkikita, yung pagka-miss ay hinahanap sa ibang malapit, sa ibang available. So let me put this way, na yung mga taong naging successful sa LDR, it's a gift. Yes. Parang ano yan, parang celibacy ba ang tawag doon? Oo, celibacy kasi walang ganap. Yes, oo. Walang emerald 8 years. It is written in the Bible na yung pagkakaroon ng celibacy, it's a gift from God. So, kung nakayanan ninyo na hindi kayo nagkakasala, na magkalayo kayo, well, then it's a gift. Correct. Gift talaga yan, May na makahanap ka ng partner na kapareho mo. Correct, na okay lang sa kanya. Yes, kasi naparehas kayo ng love language. So, maaaring ang love language ninyo ay hindi dun sa physical talaga. Diba? Kasi may mga ibang tao, hindi naman natin sila masisi kung sexual sila at sensual sila Yun talaga sila, may ganon. Kaya siguro maaaring kaya hindi nag-work ang LDR sa kanila kasi kailangan may nahahawakan sila. Correct. May nakikemerot sila. Meron silang nahihipo, 'di ba? Kaya hindi nag-work. Pero ito kayo, nag-match kayo kasi na ibang love language which I think is service. Yeah, kasi ang turo talaga sa Bible kung bakit ka mag-aasawa dahil napakadami ng mga sexual immorality sa paligid. Kaysa magkasala ka, mag-asawa ka, at doon mo gawin. Yan yung mga anak mo, dami po tinamaan, 'di ba? Yung mga ganyan, So yun, it's a gift para both sa inyo dahil nag-click kayong dalawa, talagang pinagtagpo ka. Correct. O, Diba? diba? Amazing. Nakaka-happy. So, we hope and we pray na, of course, pangalagaan nyo pa ang isa't isa. Nakatagpo ka ng ganyan. At hindi lang ito para kay Kamsa, para dun sa mga ibang nakatagpo po ng match para sa inyo. Hindi man siyang perpekto, diba? Pero perpekto siya para sa'yo, diba? Yan. Pangalagaan nyo po. Kaya ganun ang posisyon natin. Kasi alam natin, mahirap, hindi madali Hindi siya madali. Hindi siya madali Alam namin yan. 8 taon! Diba? Ako nga nung araw, 8 oras lang para natataranta na ako. Hala, walang ganap, 8 oras na. Diba? Ito 8 taon nakakabilib. Diba? Kaya ako sa akin hindi mag-work ang LDR sa akin. Kasi gusto ko yung natataranta nga ako pag halimbawa meron akong kailangan i-consult tapos nagme-message lang kami, kailangan makausap ko, kailangan nakikita ko. 'Di ba? So kaya siguro nasabi ko, hindi lang once but a lot of times na maaaring hindi talaga mag-work or ang daming challenges talaga ng LDR. Kasi iba-iba po talaga tayo ng ng personalidad, attitude, 'di ba? Yung mga ganun. Ang amazing lang sa relationship ninyo, ayan, Cams,
especially yung mga LDR na naging successful. Kasi yung intimacy ninyo hindi doon sa hindi doon sa sa sexual. nahahawakan sa sexual. Kumbaga more on possibly intellectual and spiritual. Correct. Diba, tingnan mo anong sabi ni Cams, siya po ang dahilan kung bakit ako ngayon regular na nagsisimba. Diba? So pinalapit yun ka pa. So kaya ganun siya eh. Ganun siyang klaseng lalaki. So yun yung yung dulot at ang ganda. So kailan kami pupuntang Guam? Yan, oo. Uy, gusto ko makarating ng Guam. Sa totoo lang, talaga. Excited na ako. Naisip ko yung mga damit na susuotin ko. Sabi mo, di ba? Ganun pagka-specific. Specifically, iniisip ko pupunta na tayo ng Guam, Jegs. Na-imagine ko na yung mga outfit ko kasi ano yan, ang Guam daw ay parang, US territory. So may US visa na ako. Ikaw na lang. Apply na. Alam ko na kapag nag-iisip ako ng bawa, pupunta ako ng Palawan. Ayan. Kunyari, shout out pala po. Pupunta po ako ng Puerto Princesa today. Hanggang nandiyan po ako hanggang Monday. Ayan. Shout out sa mga kabisya natin dyan sa Palawan. So, kapag gano'n, ini-imagine ko na kagad kung ano ang outfit ko for the day. At yung OOTD ko, may kasamang yung Mayat de la Rosa Fine Jewelry na kapartner. So, in this case, iniisip ko na agad ano mga outfit ko sa Guam. Yan. Nakaprogram na. Alam ko na. Kasi nga, kapag meron kang wini-wish at meron kang gusto, kailangan specific ka dito. Alam ko na, color pink na may mga flowers, ang suot ko, tas mahaba, maxi dress, yan. Hindi, pero Cams, we're so happy for you. We're so happy for you, Cams. Happy kami dahil okay na okay ka ngayon. Yung wish mo, patuloy lang na magdasal na maging 3 na kayo next time. So, you have all the time, di ba? Para i-enjoyin ang isa't isa at makagawa na nga ng baby. Ayan. Kasi perfect choice talaga yung sa inyo eh. Kasi, di ba, sabi nga, merong mga ipinanganak na eunuch, may mga pinanganak na onyok. Eunuch bugok. Din siya, Ano yung eunuch? Sinadya. Yung eunuch yung mga walang mga sex organ, di ba? Okay. Hindi ko alam yun eh. Yun yung mga taga-serve sa mga mistress na mga emperor. Yung pinutol yung yung nila. kaning ari. Merong mga pinanganak na wala talaga. Pero merong pinanganak na meron, pero pinutol dahil choice nila. So, ganun kahirap. May ganun pa ba? Ngayon nowadays, nung araw. Oo. So, yun, parang it's a choice yung ginawa ninyo. Hindi siya actually may nag-message nga eh. Sabi, almost 10 years together, lagi magkasama. 9 years, first time namin mag-LDR. It's so hirap. It's so hirap talaga. Mahirap talaga. Dito nga, si Nicole nga lang, 8 hours na sila hindi magkita, di ba? Hindi niya na... Wala, 8 hours na wala pa, di ba? It's so hirap talaga. Hindi siya madali. Kaya paulit-ulit na sinasabi ni Jegs na what you have is a gift. Yan. It's a gift na talaga nga you should cherish, enjoy, yes. 'di ba? Yun yung maganda. Sana laging ganon, no? Na kapag namimiss natin ang ibang tao, namimiss natin yung ka-LDR natin, mas na-excite tayo sa ating muling pagkikita. Yan. At hindi yung naghahanap po tayo ng ibang paglalabasan ng ating excitement. Yan tayo. Kaya hindi nag-work eh. Hindi mabuhay ka, Cams, at yung yung asawa na hindi mo sinabi ang pangalan. Siguro takot ka ma-search, no? Ayaw mo mabiktim ng scamming, 'di ba? So, we're so happy for you. It works. Yung LDR, okay, fine. It works, 'di ba? Basta mapagtagpo. Basta magtagpo yung mga tamang tao. Tapos yung sinabi ni Cams na hindi siya perpekto, yun yung kailangan lang din nating paalala kapag every time na we have mga misunderstandings, pag-aaway sa mga partner natin, lagi nating tatandaan, hindi sila perpekto. Pero lagi din nating babalikan, ano ba yung dahilan ba't natin sila mahal? Kasi yung pagmamahal sa karelasyon natin, mawawala yan kapag lagi natin nakikita lahat ng imperfections. Yes. Hindi marunong magluto, mainitin ang ulo, ang bilis magpalit ng utak, ganyan. 'Di ba? Kung lagi mong iisipin na lahat naman nakakairita sa kanya, yun yung mamamagnify. 'Di ba? So babalikan mo yung kinilig kayo. Correct. Ano ba yung common ninyong laging pinagtatawanan, 'di ba? Ano ba yung nagpapalight ng conversations ninyo? Always go back to that. Yun yung exciting sa marriage kasi you grow together
Every season. Oo, Siya correct. Seasonal. May season ng kilig. Yes. Yung mga honeymoon stage. May mga season na wala ng honeymoon. Hindi na talaga ayaw na ng honeymoon. Oo, di ba? You learn May ganon. Both together nag-grow kayo. Correct. Yung ganitong edad nyo, ito yung pinag-aawayan nyo. Yes, correct. Sa ganitong edad, ito na naman. Oo. Oo. Yun yung mystery. maganda. Hanggang sa tumanda kayo, meron kayong pag-aawayan. Oo, ano akala ninyo kapag ka 25 years, 30 years into your marriage, wala kayong matututunan na bago? Hindi, bagong season din yan. Season ng arthritis, rheuma at gout, di ba? Yan ang pag-aawayan nyo na, hindi mo ininom yung maintenance Ayan ka na mo. naman. Yung maintenance mo, nakalimutan mo na correct, di ba? Ikaw na naman, alam mo, lahat na lang schedule mo. Nagpa-schedule ka ng Zumba, nagpa-schedule ka ng Mahjong. Yung executive check-up, hindi mo mapaschedule. Yan. Yan na yun. O di naman kaya, ano na yung mga pagtatalo ninyo? Ganon, pinapansin mo yung nurse porque maganda. Porque matanda na ako, hindi mo na ako pinapansin. So every season, lagi kayo may pagtatalo. Pero every season, lagi din naman may pag-e-enjoy. Diba? So always magnify the strength. Yes. Always remember, ba't nyo mahal ang isa't isa at hindi yung kanyang mga pagkukulang. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!